Patay ang dalawang construction worker matapos sumalpok sa truck ang sinasakyang motorsiklo sa San Fabian, Pangasinan. Balitang tinutukan ni Kim Bandarlipe. Nasawi ang dalawang construction worker na sina Rodel Costales at Jamel Disu matapos sumalpok ang sinasakyang motorsiklo sa kasalubong na truck sa barangay Mabilao, San Fabian, Pangasinan. Dead on the spot ang angkas na si Disu, habang nadala pa sa ospital si Costales ngunit binawian din ng buhay. Nakita ko na rason bakit sila agarang namatay ay hindi sila naka-helmet. That's why yun yung sinabi natin sa flag racing kanina na sana mag-helmet sila. Hindi matanggap ng makaanak ang biglaang pagkamatay ng mga biktima. Hindi po namin alam na magkasama sila kasi po ang akala po namin tulog na po kasi si kuya ko noon. Sana hindi si Papa. Tapos nalaman po namin si Papa daw po sinugod sa ospital. Hindi, nabuhayan po kami ng loob. Akala ko po, masusurvive pa po siya. Wala na po. Nasa kustodiya ng pulisya ang driver ng truck. Dinala siya sa piskalya para sampahan ng kaso. Kasama si Henry Duminsil, ako si Kim Bandarlipe, naghahatid ng Balitang Amianan.